Magandang araw sa inyong lahat. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na. Ito pala yung 7 natin na bonsai noon na nahunt natin. Meron tayong 4 na nabuhay. 3 yung tigog, mga kabonsai. After 1 month, mga kabonsai, mayroon hindi pinalad, 2. Bale 3 yung hindi pinalad. Ito sila. May ano na, may sibol na. Ito di rin pinalad to, mga kabonsai. Ito yung nahunt ko sa tabing ilog, mga kabonsai. Ito na sila. Bale 3 yung namatay. Yan talaga, mga kabonsai. Yun yan. Mga kabonsai, ito yung materialis natin na sama-sama natin sa isang paso. Yung 5. Mga kabonsai, malaki na yung mga sibol nila. Yan. Halos 1 buwan, mga kabonsai. Yan. Malaki na yung mga sibol niya. Hayaan lang natin sila na lumaki muna dyan. Ayan. Ito na, mga kabonsai. Natanggalan natin yung sobra na sanga. Ayan pag matagal na to, pag matigas na tong mga kahoy nya, ililipat na natin sa malaking paso. Yung gagamitin natin dito, yung magiging pares siya. Kaso comment nga kayo, mga kabonsai, kung okay yung 5 na magiging pares, mga kabonsai. Sila Tapos kinalbo ko na rin yung red baliti natin. Kaso lang parang hindi red baliti, kasi berde naman. Mga kabonsai. Mga kabonsai, kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share naman, at saka subscribe, mga kabonsai. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga kabonsai. God bless po sa inyong lahat. Yan ulit, mga kabonsai, at yun na yung materialis natin na nakuha natin dati. Yung 5 na pinagsasabi natin, ito yung nauna natin na video, kabonsai. Halos 1 buwan, mga kabonsai, yung paghihintay natin. Malaki na. Hayaan lang natin na lumaki palalo yung mga sibol nya. Pero tanggalin natin yung mga iba-iba para doon sila lalaki, mga kabonsai. Sige. Mga kabonsai, kung napapansin nyo, yung isang sibol nya, 3, 4 yung lumabas. Yan. Ayan. Ang gagawin natin yan, tanggalin natin yung mga ibang sibol para isa lang yung tatayo dyan. Yan lalong na to
Tanggalin natin yung maliliit niya. Okay. Yan ulit mga kabonsai. Itong materialis natin, matanggal na natin yung mga sobra na sibol. Halos isa-isa na lang yung natira. Yan. Yan mga kabonsai, ipalakayin muna natin bago natin i-wire. Yan o. Mga kabonsai, comment naman kayo kung anong magandang design nito. Pakiguhit na lang. At saka kasi first timer pa lang po ako. Comment na lang mga kabonsai. Bigyan nyo ako ng kaunting tulong. Ayan. Mga idol, bonsai lover, ito naman yung aludig natin. May dahon na oh. Ayan, meron ng branch niya, meron ng mga tumubo. Matagal lang tumubo to mga kabonsai, pero ngayon ko lang i-upload oh. Ngayon ko lang ipapakita na malaki na yung sibol niya. Yan oh. Yan oh. Dati wala yung mga yan. Yun. Tapos ngayon meron na. Ayan, after 1 month. 1 month siguro o 2 months siguro yan mga bonsai. Mga idol, ito naman yung red na bougainvillea natin. Halos 1 taon na rin sa akin to mga kabonsai. Yan. Pero kakalbuin natin para makita natin yung pula na bulaklak niya mga idol. Mga idol, good morning sa inyo. Ito na yung bougainvillea natin na pula. Iyan o. May bulaklak na mga idol. Oh. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share naman at saka subscribe mga idol. Yan, God bless po sa inyong lahat mga kabonsai.